Hello, what's up mga kapugi at kaganda yan. Ang kukunin ko ngayon is yung balang na parya, yung ampalaya na native, yung tumutubo sa mga bundok-bundok. Yan. Masarap yun. Pwedeng lagyan ng kamatis, ilaga yun, ilaga. Pwedeng salad, ganon, salad pala. Lagyan ng kamatis tapos may konting bagong, ganon. Masarap yun. Masustansya pa. Para sa mga may diabetes yan, okay yun, ampalaya. Kaya mga kapugi kaganda, samahan nyo na naman ako. Let's go. Hello, what's up mga kapugi at kaganda. Yan, kuha tayo ng talbos ng ampalaya, yung balang native na ampalaya. Yan mga kaibigan, mga kapugi. Ayan, masarap to, lagyan ng kamatis. Pwedeng isalad ka nun. Yan mga kaibigan, balang na parya, native na kwanto na ampalaya. Medyo konti dito, mainit kasi, kaya hindi masyadong tumubo. Kaya tara guys sa kabila, mas madami doon. Yan, yan sa amin, oh. Ayan mga kaibigan, mga kapugi. Ayan mga kaibigan, ito na. Ayan na. Kukunti lang yung mga kon niya. Ayan. Pwedeng isahog to sa monggo. Masarap to.
Okay, ito na po yung nakuha natin. Saug lang natin sa monggo. Huwag nating masyadong damihan yan. Para hindi na masyadong mapait. Yan. Sarap to, panangal yan, monggo. Alright. Maganda rito, may mahangin. Mas presko ang hangin dito. By the way guys, mga kapugit kaganda, maraming salamat po sa panonood sa video ito mga kaibigan. Ayan. Himayin ko na to. Para hugasan na lang tapos isahog. Ayan. Masarap to pang kwan sa monggo, pang sahog. Tapos may konting baboy, yan. Yan, by the way guys, mga kapogi at kaganda, maraming salamat po sa panonood sa video ito, mga kaibigan. Ayan. And please subscribe my channel, EnanWise_man. Ayan, EnanWiseman. Thank you. Yes. Sarap na naman to mga kaibigan. Alright.